labis nang mapupuntahan ngayon ang Bantayan Island sa Cebu. Yan ang balitang dako. Hatid sa atin ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Ayon to Cheryl, simulan na kaninang umaga ang inaugural commercial flight mula sa Mactan City International Airport patungo sa isa sa paboritong tourist destination dito sa Cebu, ang Bantayan Island. Kasama tayo sa nakasakay kanina sa unang commercial flight mula sa Mactan Island sa loob ng 26 minutes ay nasa bayan ng Santa Fe na tayo sa Bantayan Island. Baguhan ngayon lang siyang nagpatakbo nito sa pinamalaan ito ng kooperatiba sa mga piloto sa halagang 888 pesos. Para sa kaalaman ng mga kapatid natin, Cherry, ito kasi Bantayan Airport ay ginagamit lang noon para sa mga skydiving activities ng mga turista bago pilalapad ang nagtudupo din sa government ng hanggang 1.8 kilometers ng runway para makapag-landing ang malalambing ng plano. Dinanin na oras noon ang biyahe galing sa puntang Bantayan Island kasama na dito ang 4 na oras na landing na ferry papuntang San Airport at 2 oras na ferry nga papuntang Bantayan. Pero dinarayo pa ito ng mga turista dahil sa White Sand Beach at malamang lang ang dagat kasi ang mga lumang simbahan ng kultura at pinag-mix na si Cebuano, Waray at Ilonggo. Wala pang airport ang mga turista ay dadag sa 50,000 sa weekdays at 6,000 naman tuwing weekdays. At dito, pinag-aralan na rin ang pagkakaroon ng commercial flight mula Maynila diretso na sa Bantayan Island. Hindi na sasama sa traffic sa Metro Cebu. So, pinangat ang balitang balik sa iyo. Daghang salamat, One News Cebu Desk Editor Dale Israel.